Hello mga karusi moto. Mga karusi moto, no? Dito tayo sa may Binmali branch, no? Rusi branch, no? Mga karusi, available pa rin dito yung yung Rusi Adventure 150. Mga karusi, pilitin natin mga karusi, at kung yung presyo niya ganun pa rin, no? Sa mga hindi pa nakapanood ng unang video ko, available pa rin siya mga karusi. Para mga karusi, tingnan natin. Mga karusi, along highway lang siya, no? Malindong, no? Malindong, Binmali, Pangasinan. Tapat siya ng furniture, no? Ayan, may furniture dyan. Tapos andun yung kitchen. Ayan, may bahay dyan. Tapos ito yung Rusi, no? Ayan mga karusi, oh. Dito siya mga karusi, yung Rusi branch, no? Ayan, Malindong, Binmali, Pangasinan. Para mga karusi, no? Ayan natin yung adventure nila. Ito siya mga karusi, no? Available pa rin siya dito, no? Ito, yung adventure mga karusi, adventure, available pa rin. 150i, no? 150i mga karusi, adventure. Hindi pa ito nakuha mga karusi, no? Sa mga gustong kumuha mga karusi, ito yung presyo nya, no? Ito mga karusi, no? Kung meron kayong 10,000, no? Pwede na itong mailabas, no? 10,000 Adventure X150i, no? For this month siya is 4,495. May rebate sa 300, kaya 4,1 na lang, 4,195 yung 1 month niya, no? Sa 24 months siya is 6,000, no? May rebate sa 300, kaya 5,735 yung isang buwan. Isang taon naman is 10,660 yung rebate niya is 300, kaya then 360 yung ano niya, 1 year niya. Ayan, sa 1 year, no? Ito adventure. At mga karusi, no? Meron din dito mga iba't ibang yung available dito, yung 175 sila. Ayan, ito yung mga karusi, yung gamit natin pang deliver mga karusi. Yan din dito sa City Macho 125. Wala nang may charong repo dito mga karusi, no? Wala nang mga repo dito na available. Ayan mga karusi, no? Mga karusi, no? Available pa rin yung Rusi Adventure 150i ni Rusi, no? Dito sa Rusi Binmali branch, no? Available pa rin, kaya yun mga karusi, no? Kung sa mga gusto kumuha, no? Dito lang, no? 10,000 yung down payment, no, mga karusi. Tapos monthly niya for 3 years, no? Tapos 5,775 for 2 years. Tapos 10 plus sa 1 year. Kaya okay mga karusi, no? Salamat sa panood. God bless everyone. More power, keep safe. Sana sa buti kayong kalagayan. Bawal mga karusi mo.